Dok, maganda na po yung blood sugar ko. Pwede ko nang itigil yung gamot? Magandang tanong yan ah. Ready na kayo? Let's start. Good day again guys. This is Dr. Ivan Gudal, your internist and your endocrinologist. Here in this page and in this channel, we try to educate people regarding diabetes, thyroid, and other hormonal diseases. Okay, so nagpa-check up ka na. Maganda na yung blood test results mo. Ang tanong, pwede ko na po bang bawasan or itigil yung gamot, doktor? Feeling ko, alam mo na yung isasagot ko dito. Siyempre guys, hindi. But, pwede. Sa tamang panahon. Ganto kasi yan guys, you have to ask these questions first para malaman kung pwede mo nga talagang bawasan or itigil na yung gamot. Number one, ano yung definition ng magandang blood sugar? Number two, ano ang mga ginagawa mo para makuha mo yung gandong kaganda na blood sugar? And number three, ano yung mga iba pang sakit bukod sa diabetes ang meron ka? Okay guys, let's dig deeper. Okay, first, definition ng magandang blood sugar. So isipin na lang siguro natin, no, merong blood sugar na pwede na. Meron din yung sinasabing blood sugar na, maganda yan. And yung favorite ko, para sabihin kong pwede ka nang bawasan yung gamot, wow, ma'am, sir, napakaganda ng blood sugar mo. Pasok na pasok. Kumbaga, in short guys, good, better, best. Siyempre, ang gusto ko ng levels yung nasa best fit para sa inyo. Now, ano exactly yung value na yun? It will always depend on your clinical situation. Okay guys, example, 110 mg per deciliter na blood sugar. Pwede na? Maganda? O very good yung blood sugar na yun? Sa isang 35 years old na newly diagnosed diabetic, siyempre, bata-bata pa yan. For him siguro, pwede na. Pero may igaganda pa yung blood sugar na yun. Sa isang 55 years old na diabetic, may high blood or asthmatic na pasyente, yung 110 na blood sugar, maganda yun. And dun naman sa isang 75 years old na nag-insulin at nagda-dialysis, abay, very good yung blood sugar na yun. Actually, kung minsan, baka nga sobra pa nga yun. Dun sa nagda-dialysis na pasyente, maaaring bawasan ko yung gamot. Medyo nagigets nyo ba yung ibig ko sabihin? The best blood sugar para kay Juan ay hindi ang best para kay Pedro. It will always depend on what clinical situation that you are currently having. Doon ka ba sa bata-bata, doon ka sa marami ng sakit, or doon ka na sa medyo padulo-dulo ng buhay mo. If nai-hit nyo po yung target na yun, at sinasabi ng doktor mo, aba, very good yung blood sugar na yan. Plus 1 point ka dyan guys para sa chance na mabawasan or tanggalin yung mga gamot mo. Number 2, ano yung ginawa mo para makuha yung blood sugar na yun? Ito yung tinatawag ko namang levels of discipline. Siyempre, level 1, regularly kang umiinom ng gamot. Walang laktaw. Level 2, umiinom ka ng gamot and nagda-diet. Tinitignan mo ang mga kinakain mo. And yung level 3 ng discipline, yun yung umiinom ng gamot regular, nagda-diet, and nag-e-exercise. O real talk lang guys, sa inyong mga pasyente, sanang umaabot kayo dun sa level 3 na discipline sa pag-aayos ng inyong blood sugar. Kung minsan nga, diba, dun pa lang sa level 1 yung pag-inom ng regularly ang gamot, medyo nahihirapan pa nga tayo. You need to be at least the level 3 discipline habang nakukuha mo yung target blood sugar mo. Bakit ka mo? Kasi kunwari ganito, nahihit mo po yung target blood sugar mo. Kaso, dun sa level of discipline, hindi mo pa nga naiinom regularly yung gamot. Ibig sabihin, para po sa akin, baka sobra yung naiinom yung gamot. Kasi hindi mo na nga regularly iinom, maganda pa rin yung blood sugar mo. Comparing it sa isang taong maganda yung blood sugar niya, nakukuha nila yung target nila, and level 3 discipline. Umiinom ng tama, nagda-diet, and nag-exercise. Yung chance na ma-maintain niya yung lifestyle na yun, pagda-diet and exercise regularly, may chance rin mas ma-improve niya yung overall metabolic parameters niya. That chance also may lead to decreasing the dosage of the medications or the frequency in taking it. In short guys, kapag na-hit niyo yung target blood sugar mo and may level 3 discipline ka, regularly pinunong gamot, diet, and exercise, o di plus 2 points na yan para sa chance ang mabawasan or mawala nga yung gamot ninyo. And lastly, yung number 3 po, anong sakit ang meron ka? This is somewhat connected to the first question, anong clinical situation na meron nga kayo with your target blood sugar. Kasi guys, malaki yung bearing na kung ano pa ba yung sakit na meron ka para nga sabihin natin pwede kong tanggalin or bawasan ang inyong gamot. O guys, example po ulit tayo, kapag ikaw ay may diabetes, tapos may sakit ka pang arthritis, asthma, or for example, yung mga rare disease like lupus. Most often than not, umiinom po sila ng steroids. And syempre, alam mo naman, yung steroids is sa mga side effect niyan, nakakataas ng blood sugar. One way or the other, iinom sila niyan. Once a month, quarterly, o twice a year, iinom nga talaga sila ng gamot dun. Syempre, tataas ang inyong blood sugar. So for me, in my experience, siguro hindi kita itatanggal sa gamot sa diabetes. Lalo na pag alam kong mataas yung chance na uminom ka ng mga steroids.
Another example po, diabetes na na-stroke. Siyempre, mga stroke na kung minsan dependent na po sila sa mga activities of daily living nila, yung oral intake ng mga pasyente ito, kung minsan hindi na natin nababantayan. From that standpoint, pwedeng mag-shoot up yung blood sugar mo or mag-shoot down kapag hindi sila kumakain. Kaya siyempre, for us, doubly ingat yung pagbibigay ng mga gamot with regards to diabetes. And lastly, eto nga, kapag ikaw ay bata-bata pa, mga healthy na 30 or 40 year old na may diabetes, ito yung mga nakita mo nagpo-post ng mga exercises nila or yung mga kinakain nila. If you have the discipline and you have a good target blood sugar controls, siguro naman guys, pwede nating bawasan. Or kung kaya mo, tanggalin natin yung gamot. Basta i-monitor yung blood sugars and then we will see. Ang ibig ko lang sabihin guys, huwag naman po kayong mainip in taking your medications. Baka lang po kasi hindi pa tamang oras sa pagbawas ng inyong gamot. Or may hinihintay na keywords ang inyong doktor para sabihin, pwede nating tanggalin ang iba sa mga gamot mo. And last guys, remember there is no black and white in treating your diabetes. There will always be gray area. The decision to decrease your dose or to totally omit the medication will depend on both of you, the doctor and the patient. Pag-uusapan nyo ano ba ang tama sa sitwasyon ninyo and kung kaya mo bang ma-maintain yung blood sugar control mo with a very minimal dose of medication as possible. Parang napahaba na naman yung sinabi ko. Okay, I think guys, that's it. Hopefully guys, you learned something new. And if may natutunan nga po kayo, please like and share if you're on Facebook and subscribe and smash the button kapag nasa YouTube po kayo. Nga pala guys, pwede rin po kayo mag-comment if you have questions and concerns also. Okay, so this has been Dr. Ivan Kudal, your Pinoy endocrinologist, signing out.